Tisoy! So ngayon ay gagawin namin yung challenge na ipinagagawa niyo mga tisoy-tisay. Ito ang Oreo with Toothpaste Challenge! Powered by Colgate! Pero, hindi Oreo yung kakainin namin mga tisoy-tisay. Okay, mahal! Mahal, wala kaming budget. So, ang kakainin namin ay Prestos! 7 pesos lang. Mabilit sa matidang tindahan. So ngayon ay tatanggalin mo natin yung nasa loob niya. Ano to? Ito mga tisoy. Tatanggalin natin. Tisoy, para malinawan talaga kayo o para mabilib kayo sa amin. Tanggalin natin yung nasa loob. Tinatanggalan ni Boss Natoy. Tinatanggalan namin ha. Ito naman. Oh, tanggal namin ha. Yan. Tanggal namin mga tisoy. Ito mga katisoy. So ito na nga mga katisoy. Gagawin natin. Lagyan natin ng toothpaste with the power of Colgate. So, kita niyo mga tisoy. Kailangan tisoy, gamay ra. Dulo ni. Lagyan namin ha. Oh. Dito, tila mo. Ano na. Ganito po lagay, iikot. Oh. So, ilagay mo natin sa kilid. Ilagay sa kilid. Oh. Yan. Ilagay sa kilid. Ilagay sa kilid. Oh. Yan. Pangalaw. Yan mo. Basta tayo. Mga kasi ha. Mana yoy. Na. Oh. Ha, inokit-ikit tayo na sa kay Makuan. Basta no. Dagano kay sulod. So, ilagay mo na yun lahat. Ito na nga mga tisoy, nalagyan natin ng toothpaste ang Presto. Mala Oreo. So, gagawin na namin ngayong ang challenge. Mga katisoy, ang pinakaiintay natin! Nanggaling po sa kaliwa. Kaliwa. From South Cebu. From the middle corner, North Cebu. From the right corner, West Cebu. Cebu is. At pinakahintay natin na pinakamalakas sa aming grupo, West Cebu. So, let's start. Start na natin. From the left corner, South Cebu. Kulba ano? Kang North Cebu. Parang hindi tumatawa sila. Sabay-sabay tayo kakainin. Sabay-sabay tayo West Cebu. Ako. Kakainin namin in 3, 2, 1. O yung halang. Hulak ka. Punta tayo sa second round. Wait, halang ko, halang. Promise. Mga katisoy, halang get promise. Promise. Wait, pasa kayo. Down. Start. 3, 2, 1.
Tapang mo. Isuog ka! Matapang si West Cebu! At dahil matapang ka, sa'yo na ito yung Go West Cebu! Go West Cebu! Go West Cebu! Go! Pakita mo. Carson, are you okay? Katisoy, katisay! Nagawa na po namin yung Presto with Colgate Challenge. Nagawa na po namin nagawa na po namin ang lahat pero iniwan pa rin kami. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Tapos na rin natin yung challenge mga katisoy, katisay. Challenge accepted! Check! Before kami mag-end, shoutout muna kay... Benefit Katipay at saka kay Judy May. Shout out Katisay. Shoutout din kay James Italio from... Kenya, Africa! Shoutout din kang buang si Esko. Cyrus Manundan. Tisay. Shoutout rin kay Laika Tungkos, silingan ako na. Ate din niya. And shoutout din kay Sandra May Oyam. Ingat kayo palagi dyan, crush. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Shoutout din kay Miko Ramos. Before, shoutout din kay Ryan Guerrero, isang brother ng Missionary Society of the Philippines. Salamat suporta, brother. Salute! Yun na nga mga katisoy. Kung kayo sa aming channel, please don't forget to Like, Subscribe! And hit the notification bell. God bless mga katisoy!